Matapos itong mailahad ng nilalang, agad naman itong pinaslang ang mga panauhing kanyang pinarusahan. Pagbagsak ng mga walang buhay nitong katawan sa lupa, sumipol yun ng napakalakas kung saan pa isa-isa namang lumabas ang mga balbal na nagbabantay sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, halos hindi naman makagalaw itong si Miguel, gawa ng hindi siya makapaniwala na buhay pa ang kanyang maestro. Sa unang tingin, pakiramdam niya hindi man lang yun namatay dahil ni isang sugat sa katawan ay wala siya doong nasilayan. Naging palaisipan din para kay Miguel ang animoy malademonyong pagmumukha ng kanyang maestrong yumao na si Emil. Sa pagsenyas nito sa kanya, dali-dali naman yung sinunod ng katawan niya. Habang binabagtas nila ang daan, hindi pa rin niya maiwasang magalit sa nilalang sa kadahilanang ang ginamit nitong anyo ay nanggaling pa sa taong kinamumuhian niya ng husto. Sa pagramdam ng barangaw ng kakaibang presensya ni Miguel, dahan-dahan naman yung napatitig sa kanya habang patuloy na nag-aangil. Maya-maya pa, nagwika naman ito sa kanya ng, "Kalimutan mo na ako naman ang naging alitan ninyo ng taong ito. Tandaan mo, ginagamit ko lamang siya para magkaroon ako ng pisikal na katawan sa mundo ninyo. Tayo na aking disipulo. Marami pa tayong kinakailangang gawin." Nang marinig naman yun ni Miguel, doon na siya naglakas ng loob na sumagot sa barangaw. Kahit alam niya kasing pumaloob lamang yon sa katawan ni Emil, hindi niya pa rin naiiwasang makaramdam ng puot dito. Sa tono ng pananalita nito, galaw, pagtingin sa kanya, bumabalik yung alaala ng maestro niyang namatay sa kanyang kamay. Animoy lahat ng kanyang ginawa para matalo yon, tila bang nalagay lamang sa wala. Dahil dito, labis naman ang pagkagalit sa kanya ng barangaw. Nang maramdaman itong magsasalita pa siya, bigla naman siya nitong sinapak na siyang naging sanhi upang mapaluhod siya sa lupa. Matapos ang pangyayaring yon, bahagya namang natigilan ng nilalang dahil sa pagtulong ng huron kay Miguel. Ito na mismong humingi ng kapatawaran sa diwata nang sa gayoy hindi na siya nito mapag-initan. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad naman sila nitong iniwan habang nananatiling tahimik. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa lugar, inilahad ng kaibigan niya sa kanya na walang puwang sa diwatang pinagsisilbihan nito ang may mga mahihinang emosyon. Dagdag pa ng huron, limitado lamang ang oras nito sa kanilang lugar, kung kaya't ang bawat oras nitong pananatili ay mahalaga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Miguel na iisa lang pala ang nais ng diwatang yon at yon ay ang makaharap ang isang ermetanyong nakatira sa isang bundok malapit sa baryo nila. Ayon sa huron, na matagal na yung mortal na kaaway ng diwata na si Barangaw. Marami din yung ginamit na mga mangkukulam sa kanilang lugar pero ni isa sa mga ito ay walang nagtagumpay. Dagdag pa nito na kaya lang naman nagalit ang Barangaw sa ermetanyo sa kadahilanang kinuha nito ang natatanging mutya na pagmamay-ari ng diwata. Bago kasi naging ermetanyo ang lalaking yon, isa yung antingero na naghahanap pa ng mga mutya sa bundok. Tuwing sumasapit ang Biyernes Santo, sinusuyod nito ang kasulok-sulukang mga lugar na pinaghihinalaan nitong merong nananahang mutya. Kahit mutya ng kaliwa ay kinukuha yon ng ermetanyo na siya namang mas lalong nagpalakas sa tinatangang karga nito. Mariinding inilahad ng huron sa kanya na kahit may mga gamit yun sa kaliwa, purong kanan pa rin ang tinatangan nitong aral. Matapos naman yung mailahad ng huron, labis-labis naman ang pagtataka ni Miguel sa kadahilanang papaano nito nalaman ng tungkol sa mga detalyeng yon. Nang marinig naman ito ng kanyang kaibigan,
Napatitig lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Isa ako sa mga inutusan ng Barangaw na sumunod sa kanya. Lahat ng mga ginagawa niya noon, nasaksihan ko mismo. Kakayahan niya, uri ng pag-uugaling meron siya at ang tungkol sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Alam mo, bago naging ermitanyong taong yon, naging katulad mo din siya. Nanilbihan sa kaliwa, pero hindi naglaon, natuturing kumupkup sa aral ng kanan. Para sa aking Panginoon, isa yung kasuklam-suklam na gawain. Naway kapag makilala mo na ang dakilang Barangaw sa mahabang panahon, hindi pa rin magbabago ang iyong pananaw." Nang marinig naman ito ni Miguel, halos hindi naman niya maiwasang isipin ang tungkol sa pagkatao ng ermitanyo. Masyado kasi siyang nahihiwagahan sa taong yon, lalo pat hindi niya mawari kung ano ang nag-udyok dito para mamuhay malayo sa komunidad ng tao. Matapos ang pag-uusap nila, nagpasya na din silang bumalik sa kanyang tahanan para magpahinga. Inaasahan na din nilang marami na doong ginagawa ang Barangaw sa kadahilanang hindi ito sanay na manirahan sa lugar na pinagtitirhan ng mga ordinaryong tao. Sa pagdating nila sa kanyang pamamahay, bumungad sa kanila si Emil na naghuhukay di kalayuan sa entradang pinto. Pagramdam nito sa kanilang presensya, dali-dali naman sila nitong tinawag para tumulong. Nang mapagtanto ni Miguel na pinagtatrabaho siya nito ng magdamag, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na magreklamo. Maestro, pwede ho bang ipagpabukas na lang natin to? Kahit may tinatangang mutya ko, tao lang din ako. Kailangan ko ng pahinga para manumbalik ang lakas kong nawala. Sa dinami-rami ng buhay na salitang binigkas ko kanina, hindi ko maisip kung makakaya ko pang magtrabaho. Wika ni Miguel pagkuha niya ng piko. Nang marinig naman yon ng Barangaw, hindi na ito umimik, bagkus inutusan na lamang nito ang huron. Si Miguel naman noon, minabuti ng pumasok para magpahinga. Kinabukasan, paggising niya, bumungad sa kanyang mga mata ang basurahan ng kanyang bahay na punong-puno ng mga patay ng punong nakatayo. Wala siyang ideya kung para saan ang mga ito, pero nasisiguro niya meron doong gagawing kakaiba ang diwatang pinagsisilbihan nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang nabaling ang kanyang paningin nang masipat niya ang kanyang maestrong merong pasang-pasan na isang tipak ng puno. Sa pagtitig nito sa kanya, ngumisi lang naman yon habang nagwiwika ng, "Kapag tapos ka ng kumain, pumunta ka rito para tumulong. Bilisan mo, iho. Marami tayong panauhin mamayang gabi." Kasabay ng pag-uwika ng diwata ay ang mabilis naman itong paglakad patungo sa likod ng kanilang bahay. Isa-isa nitong pinutol ang mga puno sa lugar para magsilbi nilang bakod sa paligid. Bagaman hindi alam ni Miguel ang mga nangyayari, minabuti niya na ring tumulong, gawa ng labis din siyang nababahala sa maaaring gawin nito kapag nagalit yun sa kanya. Dahil sa dami ng kanilang ginagawa, kaya namay hindi na gaanong napansin ni Miguel ang takbo ng oras. Nagulat na lamang siya matapos nilang gumawa ng bakod, napansin niyang papalubog na pala ang araw. Nagwakas na din ang kanilang trabaho noon sa kadahilanang may gagawing ritualang diwata para mas maging matibay ang bakod nila. Bago yun umalis sa kanilang kinaroroonan, mariin sila nitong inabisuhan ukol sa mga nilalang na maaaring bumisita sa paglalim ng gabi. Ayon sa Barangaw, kinakailangan nilang maghanda, lalo pat naniniwala ito na natunugan na ang kanyang presensya ng mga aswang at albularyo. Mataas ang posibilidad na bumisita yon sa kanilang lugar upang kunin ang nag-iisang pinanggagalingan ng buhay ng Barangaw. Dagdag pa nito na kung sakali mang mabigo yun sa gagawin nitong ritual, maaaring maging sila Miguel ay masama sa pagbalik nito sa mundo ng mga engkanto.
Dahil sa mga bagay na inilahad sa kanila ng diwata, kung kaya't wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Habang nakaupo si Miguel sa lilim ng isang puno, panay naman ang kanyang pagmamasid sa huron na kanina pang paikot-ikot sa sementeryo. Maniwala kayo o hindi, kahit ilang ektarya ang lapad ng sementeryong yon, tila ba hindi nito nagagawang paguri ng huron. Patuloy lang yun sa paglalakad na parabang minuto pa lang niya yung ginagawa. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, doon na nga unti-unting nagbago ang ihip ng hangin sa lugar. Habang binabalot sila ng katahimikan, ramdam na nila ang mga engkantong animoy lumalapit sa kanilang tahanan. Hindi karaniwan ang mga engkantong nasilayan doon ni Miguel dahil napapanig yon sa mga nilalang na nasa kanan. Maliban sa mga engkanto, may mga nasisipat din siyang mga sigbin na merong mga nakabaong insekto sa ulo. Ang labis pa niya noong ikinakabahala ay ang pagkawala ng maraming kaluluwang nanananahan sa lugar na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa hindi inaasahang kaganapan, bumungad sa kanila ang 5 uri ng mga aswang na merong mga kasamang bruha. Nahahati ang mga ito sa 10 kung saan lahat sila ay binubuo ng mga mandirigma at gabunan. Animoy ang mga nilalang na yon ay nagsanib puwersa dahil sa nararamdaman na nila ang presensya ng diwata ng pakikidigma na si Barangaw. Kahit alam ni Miguel na mahihirapan sila sa sitwasyong kanilang kinakaharap, nanatili pa rin siyang matatag alang-alang sa kanyang pamilya. Naniniwala din siya sa taglay na lakas ng diwata kung kaya't ni katiting na pagkabahala ay wala siyang nadarama. Imbis na matakot at isipin kung papaano niya ililigtas ang kanyang sarili, tila bang nawawala na din siya sa wisyo dahil sa paghahangad niya ng isang digmaan. Maya-maya pa, pagsilay niya sa pagbabagong anyo ng huron, agad naman niyang tinawag ang lahat ng kanilang mga kasangga para makiisa sa digmaang magaganap. Dahil sa ginawa ni Miguel, kung kaya't hindi na nagdalawang isip pa ang mga aswang na sumugod. Kampante ang mga itong lumapit sa bakod ng kanilang bahay dahil sa tulong ng mga bruha pagdating sa pagpapalipad hangin at pagsasawalang bisa ng mga bagat. Habang pilit na sinisira ng mga aswang ang bakod nila Miguel, buong puwersa naman nila yung kinaharap. Inakala din nilang yun lamang ang makakalaban nila, kung kaya't naging kampante sila na madali nila yung masusukol. Subalit sa pagtungtong ng 10:00 ng gabi, habang pilit pinipigilan nila Miguel ang hukbo nito, doon nila napansin ang grupo ng mga albularyo na dahan-dahang pumapasok sa bakod nilang naroon sa likurang bahagi ng kubo. Pagsilay ng huron sa mga nilalang, bigla naman yung tinigalpo ng antingero na siyang naging sanhi upang hindi na yun makadukot ng armas sa dala niyang kariton. Sa pagbagsak nito sa lupa, yun na din ang naging hudyat sa mga aswang na tuluyang sirain ang bakod ng kanyang tahanan. Dahil sa mga nangyari, wala nang nagawa itong si Miguel kundi ang lumaban. Kahit alam niyang alanganin, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa sa paniniwalang malapit nang lumabas ang diwata ng pakikidigma. Pero nang masukol na siya ng mga ito, doon na siya unti-unting kinabahan, gawa ng wala pa ring lumalabas na tulong mula sa kanyang tahanan. Sa isang iglap, pagsilay niya sa albularyo at mga aswang na papalapit sa kanya, bigla na lamang nandilim ang kanyang paningin nang masipat niya ang isa sa mga antingero na nagawa na pala siyang masaksak ng punyal sa bewang. Pagramdam niyang unti-unti nang napaparalisa ang kanyang katawan, doon niya nasilayan ang pagbalot ng bendang kulay puti sa kanyang muka. Pagmulat ng mga mata ni Miguel, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang isang maliit na kubo sa gubat. Habang pinakikiramdaman niya ang kanyang sarili,
napansin niyang nakatali pala ang kabuuan ng kanyang katawan ng bendang puti. Huwag kang masyadong gumalaw. Baka bumukas ang sugat mo. Mahirap na. Wala dito ang albularyong gumagamot sa'yo. Kamusta ka na, iho? Bungad na wika ng isang matanda sa kanyang uluhan. Matapos naman yung marinig ni Miguel, doon niya nasilayan ng isang matandang lalaki na merong mahabang balbas na kulay puti. Napakaamo din ang pagmumukha nito na parabang katiwa-tiwala yung tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, pinili niyang kumalma sa kabila ng galit na nararamdaman niya. Napag-isip-isip niya kasi noon na maaaring nasa lugar siya ng kanyang mga kalaban. Kung hindi siya kakalma, may posibilidad na baka hindi na rin siya patagalin ng mga ito. Makalipas lamang ang ilang minuto nang masunod na niya ang nais ng matanda, doon na yon nagpakilala sa kanya. Ayon sa lalaki, siya ang ermitanyong hinahanap ng diwata ng pakikidigma. Yung mga nilalang na sumugod sa bahay niya. Kaparte yon ng samahang inaniban nila sa ilalim ng isang samahan sa Sibugay. Dagdag pa nito na matagal na siya nitong pinagmamanmanan dahil may hinala yung siya ang napili ng Barangaw. Ayon pa sa ermitanyo na ang mga pasyente niyang palaging tumutungo sa bahay niya noon ay hindi rin mga ordinaryong tao. Pasensya ka na, iho, kung kinakailangan ka pa naming itali sa mga bendang yan. Pero hindi magtatagal. Kapag narito na sila, pakakawalan na din kita. Magpakabait ka, sapagkat yan ang magdidikta kung bubuhayin ka pa ba namin o ilalagay ka na namin sa ilalim ng lupa. Dagdag pa ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad din ito sa kanya na kasalukuyan pang buhay ang Barangaw. Marami na ding nagtulong-tulong para maibalik yun sa mundo ng mga engkanto, pero masyadong malalim ang galit na ipinalamon doon ni Miguel. Hindi nila yun basta-bastang maseselyuhan sa pamamagitan lamang ng mga buhay na karunungan. Naniniwala din ng matanda na marahil ay hahanapin pa ng diwatang yun si Miguel kung kaya't nagdesisyon silang dukutin ito para mailayo sa baryo ang nagaganap na labanan. Matapos naman niyang marinig ang mga bagay na yon, hindi naman niya maiwasang magtanong. Pakiramdam niya kasi, ginamit lamang siya ng Barangaw para maisakatuparan ng masasama nitong mga balak. Nang marinig naman ng ermitanyo ang kanyang katanungan, agad naman yung sumagot sa kanya ng, Mabuti kang tao, pero mababaw ang pananampalataya mo. Ilang ulit ka nang ibinalik ng tadhana sa tamang landas, pero pilit mo yung sinusuway. Merong dalawang muka ang Barangaw. Isa dito ay ang mabuti nitong panig at ang isa naman ay ang masama. Ang pinapunta mo dito sa ating mundo ay ang ganid nitong wisyo. Hindi mo ba napapansin na ang mga masasamang bagay na nangyari sa buhay mo ay kagagawan din niya? Kung naging malawak lang sana ang pag-iisip mo, hindi na wala ang mga bagay na pinapahalagahan mo ng husto. Pero Miguel, hindi pa huli ang lahat. Meron pa ring puwang sa buhay mo ang pagbabago. Matapos nitong makapagsalita, kahit papaano, unti-unti naman niyang nauunawaan ang nais ilahad ng matanda. Hindi niya alam pero pakiramdam niya mula nang makausap niya ito, gumaan ng husto ang pakiramdam niya. Makalipas pa ang ilang oras, paisa-isa na ding nagsidatingan ng mga aswang at mga albularyong nagtutulong-tulong para pabalikin sa mundo ng mga engkanto ang Barangaw. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, doon niya napansin ang matitinding pinsalang natamo ng mga kasama ng ermitanyo. Subalit sa kabila ng mga pinsalang yon, patuloy pa rin silang naghahanda
para bumalik sa lugar ng digmaan. Ang tanging naiiwan lang na miyembro sa bahay ng matanda ay ang mga nilalang na wala ng kakayahang lumaban. Ilan na dito ay ang mga aswang na naputulan na ng braso at binti dahil sa kawalan nila ng kakayahan. Kahit napakasakit para sa ermitanyo na masilayan ng mga bagay na yon, wala siyang magagawa sapagkat kinakailangan nilang gampanan ang kanilang tungkulin. Kapag kasi hinayaan nila ang barangaw, may posibilidad na magpakalat yon ng lason na maaaring umepekto sa pag-iisip ng mga taong naroon sa baryo. Hindi nila yung maaaring hayaan, lalo pat karamihan sa mga kamag-anak ng mga albularyo ay nakatira sa lugar. Marami ding kakilala ang mga aswang na kinakailangan nitong protektahan. Kaya na may kahit mapanganib para sa kanila ang sumuong sa digmaan, ginagawa nila yon ng walang pagdadalawang isip. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ng mga sumunod na eksena matapos siyang kalasan ng wisyo. Ayon sa ermitanyo, nang makuha na siya ng mga antingero, dali-dali siyang dinala sa lugar na yon para itago sa barangaw. Naniniwala kasi ang mga ito na kapag malayo si Miguel sa diwata, may posibilidad na yon ay manghina. Mariinding inilahad ng albularyo sa kanya na siya lang din ang may kakayahang tumalo sa nilalang na yon. Ayon sa matanda, wala siyang pagpipilian sapagkat nakataya roon ang buhay ng kanyang pamilya at mga kakilala. Dagdag pa nito na sa lalong madaling panahon, kinakailangan niyang panghawakan ang lihim ng usik para sa kabutihan. Ikaw na mismong gumagawa ng sarili mong libingan, iho. May panahon ka pang baguhin ito. Tulungan mo kami at tutulungan ka din namin. Tandaan mo, natatalo lamang ang isang nilalang sa oras na magpasya na siyang sumuko. Wika ng albularyo. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nagpasya na kalimutan ang mga karunungan ng barangaw. Kahit alam niyang ikakahina niya ito, pinilit niya ang kanyang sarili alang-alang sa kanyang ama at mga kapatid. Matapos nilang magkasundo ng matanda, agad naman siya nitong pinakawala ng walang pagdadalawang isip. Sa pag-alis ng benda sa kanyang katawan, doon niya nasilayan ang kanyang peklat sa bewang na halos ilang gabi lang, agad din namang naghilom. Sa pagtayo niya sa kanyang hinihigaan, dahan-dahan naman niyang iniunat ang kanyang mga kamay habang pinag-iisipan ang mga susunod niyang hakbang. Bagaman wala pa siyang kaide-ideya sa plano ng ermitanyo, minabuti niyang pag-aralan ang mga nilalang na kanyang kaibigan. Yon ang una niyang prioridad, sa kadahilan ng may posible siyang magkamali, gawa ng ang samahang kinakaaniba ng ermitanyo ay binubuo ng iba't ibang uri at lahi. Sa paglipas pa ng mga oras, itinuon niya ang kanyang wisyo sa mga palatandaan ng kanyang mga kaibigan. Nangako din siya sa matanda na bago bumalot ang kadiliman sa buong lugar, babalik siya sa kanyang bahay para kaharapin ang barangaw. Wala na din kasi siya noong iniindang pinsala sa katawan, kung kaya't nasisiguro niyang handa na siyang makipaglaban. Kinahapunan, matapos niyang makapagpili ng mga dadalhin niyang armas, inabutan siya ng ermitanyo ng kakaibang mutya. Ayon kay Miguel, na ang mutyang ibinigay sa kanya ng matanda ay unang beses niya lang ding narinig. May kakayahan yung takpa ng kanyang pandinig o hindi naman kaya'y protektahan ang kanyang isipan laban sa mga tentasyong maaaring pakawala ng mga dyablo. Dagdag pa nito na kahit hindi pang kumbate ang gamit na yon, labis yung makakatulong sa kanya, lalo pat minsan na din niyang pinagsilbihan ng barangaw. Matapos niya yung makuha, dali-dali naman niya yung nilagay sa kanyang bulsa habang nagwiwika sa kanyang isipan ng gabay ng laso ng banakon.
Huwag mo kong pababayaan. Okay, grabe mukhang maglalaban pa sila ng diwata ah. Sige, para hindi na kayo mabitin pa, sunodin kaagad natin yung 7. Alam ko, maraming kakaibang eksena ang mangyayari doon. Kaya kita-kits tayo. Salamat.